Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, try natin gayahin si Sofia Pablo ng Prima Donna. Ready ka na ba? Yes. Okay, let's start! So ayan, naglagay na po tayo ng primer. Next is, lalagyan na natin siya ng liquid foundation. Haba tayo. Presenting Sofia Pablo. Tingnan ka sa camera. Isa po tayo sa culture, sa ilong, at saka sa basta yun na yan. So next tip, so next step is sa eyebrows naman, and I'm gonna use this BYS matte in the shade of black. Ubong ka. Sofia. Presenting, Umia. Prima Nonas.
Tada! Presenting Sofia the first. Sofia Pablo. Tada! So ayan guys, here's the finished product of Sofia Pablo. Balik! Cut ko talaga to. Sige, mag-inat.